Isa na magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin. Ako po si Architect Ed. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kontrata pa rin. Bago ka pumirma ng construction contract sa isang contractor, ano yung mga pwede mong itanong sa kanya? Pag-usapan natin. Kung first time mong makikipag-deal sa isang contractor, normal lang na maramdaman mo yung excitement. No, siyempre, magpapatayo ka ng project, first time mo siguro na mag-construct ng malaking project o kaya yung dream house mo. So ngayon, nakakita ka na ng isang feeling mo ay mapagkakatiwalaan ng contractor. Pero yun nga, no? Dahil yung contractor ay talagang trabaho niya yan, gumawa ng contracts at abisado niya yung mga terms and conditions ng isang construction contract. Pero ikaw, bulag ka dyan, hindi mo alam. Kaya paano mo mabubusisi yung kontrata? Ano yung mga dapat mong itanong sa contractor bago mo yan pirmahan? Yan ang magandang malaman natin. Ang unang-una dapat mong tiyakin sa contractor mo, ano ba yung mga kasama tsaka yung mga hindi kasama sa gagawin niya? Yung inclusions tsaka yung exclusions. Pero general rule dyan, no? Kapag hindi nakasulat, hindi kasama yon. Pero bakit kailangan pa rin ilista yung mga kasama tsaka hindi kasama? Kasi sa construction, napakaraming pyesa niya, napakaraming mga parts yung structure, no? Pati yung mga utilities niyan, ano yung utilities? Yung kuryente, tsaka yung plumbing, no? At iba pang sistema dyan sa bahay. Maraming parts yan. Kaya minsan, kailangan specify kung alin yung hindi kasama dun sa sistema na yon. Example, sa electrical. Yung kuryente natin, galing sa Meralco o kung sino man yung service provider mo, no? Galing doon sa kanyang service drop, no? Mula doon sa Meralco post, papunta doon sa yung meter base, yung metro. Yan yung tinatawag na service drop, no? At service point. Mula doon, yon ay pananagutan ng owner. Pananagutan mo yon, no? Yung pag-a-apply ng Meralco na ano, no, na metro, tapos yung sistema ng service drop tsaka service point. Pwedeng kunin din ni contractor yon, pero karaniwan, pinapaubayan ni contractor sa owner yung pag-a-apply nun. Pwede rin i-assist ka niya sa pag-a-apply nun. So, dapat malinaw yun, no? Na yon ay hindi kasama sa kanya, yun ay para sa'yo, pananagutan mo. No? Bakit? Kasi, kapag ka hindi mo alam yon, ni-expect mo na sa kanya lahat yon, diba? Isa pa, pagkatapos ng metro, merong tinatawag na feeder line. Papunta naman yun dun sa may bahay mo, sa breaker. Minsan, ay hindi na rin kinukuha yun ng contractor kasi kapag malaki yung project, malaki yung bahay, maraming kwarto, sabihin natin apat na kwarto, tapos mga 300 square meters, ganyan. Malalaki yung mga wire nun. At kada metro nun, pwede kang gumastos ng mga 1,000. Eh, paano kung mga 60 meters yung feeder? Gano'ng kahaba yung bibilin mong wire, di ba? So, malaking halaga. Kaya kailangan, yung mga ganong bagay, nakalagay yon kung yun ba ay included or excluded sa kontrata ng contractor mo. Example lang yon, pero marami pa. Dapat malinaw din sa'yo yung terms of payment. Kailan ka magbabayad? Ano yung mga i-expect mo bago ka magbayad? At magkano yung mga babayaran kay contractor? Siyempre, karaniwan yan, progress billing. Pag sinabing progress billing, kung ano yung natapos nila, yun yung babayaran mo. Minus yung binayad mo na sa kanila na down payment.
gasto. Meron din naman na ang ginagawang contract ay cost plus. Kapag sinabing cost plus, magkano yung resibo na nabili ng contractor, tapos kukuha siya ng percentage doon. Halimbawa, 10%. No? Kung ang resibo ay 1 million, yung napamili niya lahat, nagastos niya ay 1 million, ang kukunin niya sa'yo ay 1,100,000. Diba? Kasi 10%. So, may mga ganong usapan. Dapat malinaw sa'yo kung paano yung bayaran at kung kailan yung bayaran. Isa pa na dapat mong matiyak sa kanya ay yung taxes. Yung VAT, value added tax. Yung bang presyo na binigay niya sa'yo, pinakita niya sa kontrata, ay kasama na yung tax, 12%. VAT inclusive na ba yun? O hindi pa kasama? VAT exclusive. So kapag nakita mo na VAT exclusive, hindi pa kasama yung 12% tax, so wala kang kukunin na resibo sa kanya. Hindi kanya bibigyan ng resibo. Pero kapag yun ay inclusive na sa tax, no, paano ba kinukompute yun? No? Yung total na building cost tsaka lahat ng ibabayad mo kay contractor, yung profit niya, yung overhead niya, yung total nun, yung pinaka-total nun, ay kukuha pa ng 12%. So example, yung naging total ay 10 million project, kasama na yung kita ni contractor. Dadagdagan pa yun ng 12%. So ano ba yung 10% ng 10 million? O yung 12% pala ng 10 million, di 1.2 million. Yung 1.2 million, yun yung tax na ibabayad niya sa Pilipinas, no? Sa government, no? Yan, laki, no? Kaya kung kasama yon o hindi, pag-usapan nyo, no? Dahil kung hindi yon kasama, hindi ka kukuha sa kanya ng resibo, no? Pagka kasama naman yon, hihingi ka ng resibo sa kanya. I-remit siya na mag-remit ng tax niya sa BIR. Isa pa, yung tinatawag na retention. Ano yung retention? Ito yung i-hold na bayad, no? Pagkatapos ng turnover ninyo, meron kayong pagkakasunduan na period, no? Pagkatapos ng turnover, kung saan yung huling bayad na yon ay i-hold. Ibig sabihin, i-hold, hindi pa ibibayad sa kanya, no? Halimbawa, napagkasunduan nyo ay 1 month after ng turnover, ibabayad mo sa kanya yung retention amount, no? Kasi kapag ka nagkaroon ng problema yung project, may mga sira, nagkaroon ng mga diferensya, kailangan balikan, no? Babalikan ni contractor para ayusin niya, no? Ngayon, kung wala naman, sa loob ng isang buwan, wala namang nangyari, ibabayad mo sa kanya yung amount na yun. Karaniwan, 10% yun. Pero, nanenegotiate naman yun, no? Kung magkano. So, yun yung tinatawag na retention. So, pag-uusapan nyo, magkano yung retention amount. Bukod dun sa retention, meron pang tinatawag na warranty. Yan. Halimbawa, yung retention ay 1 month lang o kaya 6 months. Hindi ibig sabihin na tapos na yung warranty niya. Yung warranty ng contractor, 1 year. Ayan. So, may extend pa. Kahit na binigay mo na yung retention sa kanya na amount, nakuha niya na after 1 month o kaya hanggang 6 months. Pero yung liable pa rin siya dun sa mga defects ng structure at ng building sa loob ng 1 taon. So, dapat malinaw rin sa'yo yun, no? Maitanong mo sa kanya kung totoo ba yun. Nababalikan niya after 1 year kapag ka mayroong mga defects na major dun sa building, no? Tapos ano-ano yung mga defects na yun? Yan, dapat mabigyan ka rin yan ng explanation. Ano-ano yung mga defects na yun? Kasi hindi naman lahat pasok dun sa warranty. May mga items na gusto mo ay ikaw ang bibili. Ang tawag doon ay owner supplied materials. Tapos ay contractor install. Siya ang mag-i-install pero ikaw yung bibili. Ngayon, kung meron kayong ganong usapan, isulat nyo yun sa kontrata. Kasi, sino ang may pananagutan na yung mga materials na yon ay dalhin sa site? Paano yung magiging pananagutan ni contractor doon, no? Kapag in-install niya, tapos mali yung pagkaka-install, aayusin ba niya yun? Kapag dinala niya doon yung materials na binili mo, tapos nasira,
pananagutan ba niya yon? Kaya pag-usapan nyo hanggang saan yung pananagutan ng bawat isa, ikaw tsaka si contractor, tungkol doon sa mga owner-supplied na materials. Karaniwan na ginagawang owner-supplied materials tapos i-install ni contractor yung mga toilet fixtures. At syempre, gusto mo, pipili ka kung anong klase ng toilet fixtures. Ikaw, nabibili. Tapos pag diniliver doon sa site, diniliver nung shop na binilhan mo, ikakabit naman ni contractor. Pag-usapan nyo kung ano ang pananagutan ni contractor hanggang saan siya doon sa mga owner-supplied materials na binili mo. Isa pa na dapat mo ring tanungin sa kanya, yung application ng permits. Yan. Tutulungan ka ba niya sa pag-apply ng building permit? Kung ganon, magkano yung i-charge niya? Kung hindi naman, i-assist ka ba niya kung ano yung mga kailangan para sa building permit? So, pag-usapan nyo yung bagay na yun, no? Tanungin mo siya, no? At kung magbibigay siya ng assistance, di maganda. O kung i-free na niya yung pag-apply ng building permit, di lalong maganda, no? Kaya pag-usapan nyo rin yun, no? Kung kasama ba yung pag-aasikaso ng mga documents para sa building permit dun sa kontrata na pipirmahan mo sa kanya. Pagkatapos na malaman mo yan, yung project duration. Kailangan malaman mo gaano katagal nila gagawin yung project. E paano kung lumagpas sila doon sa sinet nila na target date? Ano yung mangyayari? Di pag-usapan nyo. Para mapaganda yung usapan, meron din silang motivation na tapusin ng mas maaga yung project. Pwedeng magkaroon kayo ng sistema na penalty o kaya ay reward system. Bahala na kayo doon, no? Para mas mapabilis. Pero kung madelay yung project, ano yung magiging setup nyo? Dapat malinaw din yun, no? Para maprotektahan ka rin na hindi naman masyadong matatagalan yung project, no? Karaniwan, ipipenalize yung contractor every day na lalagpas siya doon sa sinet na deadline. Pag-usapan niyo mabuti 'yun, no? Para hindi ka naman niya paghihintayin ng paghihintayin. Dapat yung deadline ay mahigpit na masusunod. Ngayon, kung mayroong mga reasonable na mga dahilan bakit na delay. Syempre may mga pangyayari na hindi kontrolado ng contractor. Syempre kung may mga sakuna o anumang mga diskrasyang nangyari along the way, hindi na kontrolado ng contractor yon. So, pag-uusapan nyo bakit naging ganon, bakit lumagpas. Tapos, i-reset nyo uli yung deadline, yung number of days ng duration ng construction ng project mo. Tatandaan mo lang na malaya ka na malaman yung A to Z ng contract na yan. Kaya kung may tanong ka, tanungin mo lang si contractor. Dapat bago kayo magpirmahan, mahaba-habang usapan, no? Pusisiin nyo yung kontrata. Hindi tayo basta pipirma lang ng pipirma, no? Babasahin natin mabuti yung mga terms ng contract. At kung gusto ninyo na magdagdag ng terms o kaya magdagdag ng conditions, pwede namang sulatan yun, no? Kung gusto mo, itagalog mo pa, eh. Pwede nyo sulatan yun, no? Basta pipirmahan yung dalawa. Ganon ang kontrata, no? Di baling madumi yan, no? Maraming sulat. Ang importante, protektado ka, protektado rin yung contractor, no? Pareho kayong may malinaw na usapan para di kayo mag-aaway, no? At lahat ng kondisyon nyo ay pirmado ninyong dalawa. Ilan lang yan, no? Mga basic pero mahalaga, no? Lalo na dun sa mga first time na papasok sa construction contract sa isang contractor. Kaya sana magkasundo kayo matapos ng maayos yung project at maging maganda talaga, masunod talaga yung terms na napag-usapan nyo sa inyong kontrata. Maraming salamat po sa inyong lahat at again, ini-invite ko kayo na mag-subscribe sa YouTube channel natin. At kung hindi pa kayo nakakapag-click doon sa notification bell, every time na may bago tayo, mananotify kayo kapag kinlik nyo yung notification bell. Maraming salamat po uli. Ako po si Architect Ed. Mag-ingat po tayong lahat. Bye!